All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, frightened to live for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Have my head, I want to drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, cause I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Nandito ako ngayon sa bayan ng Santa Maria kung saan maraming tao ang bumibisita taon-taon sa kilalang simbahan na to. Ngunit sa kabila ng ganitong kaugalian ng mga tao, nagkukubli sa likod nito ang isang istorya ng isang manggagamot o faith healer. Langis, dasal at patpat. Yan ay ilan sa mga ginagamit niyang instrumento na pinaniniwalaan sa kanyang paggagamot. Samahan niyo akong tuklasin kung sino o ano ang tunay na pagkatao na tinatawag nilang Apo Lakay. Kaya sa bahay, may pagkaawat, may pagkamuha na kayo, may panggalit, may pagkaguto na tubo, Noong 1977, nasa akin na ang misyon. Nagpakita sa akin si Virgen Maria, June 16, 1977. Nakiusap sa akin, sabi niya, punta ka sa mga tao para sila magdasal. Gawin nila yung Santo Rosario para may salba ang mundo. Pero hindi ko binigyan ng pansin yun. Parang binaliwala ko yan. Alam mong nangyari sa akin, nagkasakit ko ako. Pero, nawala din yung sakit na yan. At sa susunod pagpapakita, July 16, 1979, si Virgen Maria na naman ang nagpakita sa akin. Pero lahat ng kanilang habilin sa akin na puntahan ko ang mga tao para sabihin sa kanila na magdasal at mag-aral para alam nila ang kanilang gagawin sa pagdarasal. Pero sino ang kikinig sa akin? Dahil ang taong yan ay lasanggero. Ako isang babaero na hindi ko naman sadyang gawin yon, pero siguro yan ang tadhana. Nung dumating kami dito, naabutan namin si Apo Lakay na nagbimisa. So parang simbahan din, may misa. So pagkatapos niya na magmisa, umpisa niya na yung panggagamot niya dun sa mga deboto niya o yung mga naniniwala sa kanya. We cannot just know the outcome of our domain. Kita'y amo na giaramit tayo, kan kita'y amo na ipagturungan tayo no awan ti trials, no awan kagitipanan akas pag nakasubo iti kinatao tayo. And that's why I think we can realize maamiris tayo no niya na gibalag kan anag na giaramit tayo. Pagsapit ng 2001, meron akong kontrata dahil kontraktor ko ako. Isa akong kontraktor.
mga building constructor. Since 1977, I'm already a contractor. Nung nagkaroon ako ng negosyo, niloko ako ng mga tao. Itinakbo ang aking puhunan. Kaya yung isip ko noon, parang hindi ko na kaya dahil napakalaki, milyon naman ang tinakbo. Pero walang silbi sa akin yun. Hindi pera ang mahalaga, sabi ko sa asawa ko. Kahit ano mangyari, siguro may araw darating ang tulong ng Diyos. So, nga dito ko na, kapag ikinakurang, ipamati, ayan na. Natusa ka, pero napadasa, pinagrigat, paliwag ko, kaslawan, ikasiskan ti Diyos ka na tayo. Kaslawan, ianak na, nagkikinsagog na ka na tayo. So, di ka ipampanunutan tayo, kahit kaado, ikinabak na. Kahit kaado, nagiti sa likwa. Ano mapal, hindi mo kayatan di matay. You do not like to die anymore because of those one. That was October 20th, 2003, 1:47 in the afternoon. I passed away. While I'm riding in a motorcycle, namatay ako mismo sa lugar na natumba ako. Meron daw isang tricycle driver na nakakita sa akin na nakahandusay ako sa isang gilid ng kalsada papuntang Burgos. Inuwi niya ako dito. Yan ang istorya nila sa akin. Nailagay na po ako sa kabao. Yung architect ko na isa na pilay, habang siya ay nagbabantay sa kabaong na yan, na aking kinalalagyan. Almost one day, one night, bigla daw akong tumayo. Yung arkitekto na pilay, na nagbabantay sa akin, tumakbo. Nung tumakbo, hindi na pilay. Normal na ang kanyang takbo. Not only curing, but we have to do everything in order that your mind will be given the chances to meet the paradise of God. Dito ti kaya ti Diyos sa marami, daan kipti, na dahil ibanag na umaykat pagas without any belief at all. Pag-asang ka nga tanong saan ka mamati. If you do not have that belief, how can I do the matter? How can I do the thing that is needed, especially in your sight? Bago sumapit ang May 24 sa April 9, 2004, yan ang isang trahedya na hindi ko sukat akalain na mangyari po sa akin. Tinambangan ako doon sa may kurbada dyan, sa may kurbada. Binaril kami, buong pamilya. Tinutok nga nila sa amin yung baril. Pumutok yung baril pero tumalilis. Napagawi sa isang direksyon na hindi namin alam na gano'n ang mangyayari. Lahat ng mga tao sa simbahan, dahil ang araw na yan, April 9, Biyernes Santo. Biyernes Santo. Napakaraming na nakikinig ng 7 plus word. Lumabas silang lahat. Pinanood nila kami habang kami binabaril. Matamaan na sa binaril nila yung panganay ko. Yung bala tumalilis. Nung hindi nila kayang patayin, sinunod nila yung isang anak ko, yung pangalawa. Kung ano yung nangyari sa panganay, ganun din. Tapos nung hindi nila mabaril yung pangalawa, ang asawa ko, tinutok nila yung baril sa kanya. Pumutok din pero parang mayroong nakahalang ganun para hindi tumama yung baril, yung bala sa kanya. Dahil sa hindi tumama, ako na naman ang sinunod nila. Yung pangyayaring yon, dahil sa naubos na yung bala, alam mo ang sinigaw ng may hawak ng baril. Papatayin ka na namin, bakit hindi ka mamamatay? Meron ka yatang anting-anting. Tumakbo na yung taong bumaril sa amin. Dalawa sila. Dahil sa hindi nila kami napatay sa April 9, 2004, tinambangan kami sa ISPSC, doon sa may intersection doon. Naghihintay yung sasakyan nila doon dahil pupunta kami sa kanto. Binaril na naman ako na nasa sasakyan ko. Pero hindi kami tinamaan. Yung bala na naman, pumunta sa ibang direksyon. Ang nagkakirwag, never may bagak na siya sa mga
So, I am a very simple na tekunak na yak kaya para mag ito lang pakagita yung kanya ito ulit kami asunto di makita yung wala ko lang. Don't let yourself to become selfish. So, niya dadaking ka, you have to share. You have to share. Let's say, for example, take out your share. Ako yung i-propose na rin intended to those indigent people. Ang mapanalig ko sana. Not intended to our pocket, but intended to those people what we call below poverty line. Pagkatapos noon, ang akala ko wala nang mangyayari pa. May 24, 1:47 ng gabi, ng madaling araw, bumangon po ako, iihi ako sa kubeta. Habang nakaupo ako doon sa may bowl, may bumagsak sa akin na bagay. Tiningnan ko yon, mukha ni Jesus Christ ang dito sa mismo sa taas nito. Sa baba naman ang Panginoong Ama. Hindi ko alam gagawin, kung anong gagawin ko sa parang minatamis na yan. Pero lupa yon. Meron akong nalaman na manggagamot sa Santa Cruz. Nagpatulong po ako sa manggagamot na yan kung anong ibig sabihin ng binigay ng Panginoong Diyos na yan. Alam niyo ang sinabi niya, napakalakas mo. Nasa iyo na ang pinakamalakas na bagay na nanggaling sa Diyos. Ikaw ay magiging manggagamot. Yan ang sabi yung manggagamot doon sa Santa Cruz. The family that prays together stays together. Ilang mo tayo nga nalamidan, dahil yung observasyon ko, because I've been doing this one. So, hindi ko na may baga di tao, ang karara na amo, ang amin nga karara. At nagayang, tila yung baga na, kanya ako Diyos, apo, tulungan na, tatay sa ang puno, kararag ka nun na intention. Ang nagdawat, ikaasi, kanya ako Diyos, na intended as a whole. Pati ang mula, hindi na tao ito, what people think and what people know. Pagkalipas ng isang linggo, bumalik ako doon sa manggagamot. Na yun, babae yun. Pero ang tawag nila doon, Apulakay. Nung bumalik ako, may sakit na pala yung babaeng yun, yung Apulakay na yan. Ganito ang kanyang itsura. Giniginaw na parang wala ng rason pa para gumaling. Alam niyo ang sabi niya, hindi raw para sa akin ito. Ibalik ko daw sa inyo dahil sa iyo daw ito talaga, hindi para sa akin. Ang akala nyo siguro, pag makakuha kayo ng parte niyan, ay maging malakas kayong manggagamot. Pero kabaliktaran nyo. Pinarusahan kayo ng Diyos dahil sa hindi magandang bagay na ginawa nyo sa bigay niya sa akin. Hindi pa siya sa pagtugaw na nagilad ko ipakapit ko. Kaya yung mga daon ko, matutawag ko pati na ako. Kabugay ako pagtugaw man ito. Bukas yung wish, pero